Dalawang ospital sa Ilocos Region nakatanggap ng DOH Excellence Award. Ang detalye ng balitang yan mula kay Kapartner Vic. Kapartner Vic! Kapartner Vic! Balikan natin si Kapartner Vic maya-maya. Alright, nandiyan na si Kapartner Vic. Kapartner Vic! Nakatanggap ng prestigious DOH Excellence Award ang dalawang ospital sa Ilocos Region. Ito ay Ilocos Training and Regional Medical Center, ITRMC, at Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical. Sakasagsagan ng awarding ceremony kasabay ng selebrasyon ng ika-126 na anibersaryo ng kagawaran na ginanap sa Duque Hall ng Dr. Jose Pavella Memorial Hospital. Ang DOH Excellence Award ay kumikilala sa excellent performance ng mga ospital at ang overall community health programs ng mga ito. Ang MMHMC ay nakatanggap ng DOH Excellence Award, Secretary's Choice para sa Top Ranking Performance Monitoring Report sa nakalipas na taong 2023. Samantala, ang ITRMC naman ay nakatanggap ng DOH Excellence Award bilang key office na nakakuha ng 8-point action agenda sa pamagitan ng pagpapakita ng exceptional commitment at outstanding performance. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, Victor, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, MSWD na Malasiki pinangunahan ang 2 araw na training of duty bearers on women and children abuse prevention and orientation. Ang detalye ng balitang yan mula kay Lerna Hernandez. Go, Lerna! Yes, kapartner, pinangunahan ng Malasiki Municipal Social Welfare Development Office o MSWDO ang 2 araw na training of duty bearers on women and children abuse prevention and orientation. Ito ay nakalagay sa DILG MC number 2017-114, Guidelines in Monitoring the Functionality ng VAU Desk Officers sa ABC Building, Malasiki, Pangasinan. Kasama sa pagsasanay ng mga bagong halal at re-elected barangay captains at kanilang mga VAU Desk Officers. Samantala, nanguna sa event sina MSWG Officer Madam Amelia Tablada kasama ang mga training speakers. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at service. Dagdag pa ang balita, turnover at installation ceremonies ng Girl Scout Council officers pinangunahan ni Mayor Belen Fernandez. Ang detalye ng balitang yan mula kay Kaparlet Mor Briguera. Kaparlet. Pinangunahan ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang turnover at installation ceremonies ng Girl Scout Council officers. Ito ay ginanap nitong Lunes, alas 8 ng umaga, sa CSI Stadium, Lucao District, Dagupan City. Saad ni Mayor Belen Fernandez, dapat nang ugaliin ang laging handa bilang good leadership trait. Dagdag pa nito, dapat na ma-inspire ang bawat isa na maging mabuti at gumawa ng magandang bagay, hindi lamang para sa sarili, kundi para sa buong syudad. Anya, higit sa pagiging handa sa lahat ng oras, ang Girl Scout ay lagi rin dapat nagsisilbing ehemplo sa mga kabataan. Saad ni Mayor Belen Fernandez, sa pagtulong ay walang maliit o malaki. Ang importante, tumulong ka. Inihayag din ni Mayor Belen ang kanyang mga programa sa lungsod sa kabila ng pagkontra ng Majority 7. Sunshine News Blast! Iwasan ng baha at meron din tayong 4 na pinapatayong gymnasium sa 4 na lugar. We have 12 pending school projects under the supplemental budget. At hindi ako magsasawang ipaglaban at ipagpatuloy ang mga programa at proyektong ito. Yan ang tinig ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez. Sunshine
Sa iba pang mga balita, Kalipi mula sa Ordaneta City, bumisita sa Balin, Bolinao. Ang detalye ng balitang yan mula kay kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila. Binisita ng Kalipunan ng Liping Pilipina mula sa Ordaneta City ang Bolinao, Pangasinan. Ito ay isang courtesy visit sa Balin, Bolinao. Tinanggap ni George Celso, representante ni Miss Kathleen Joy Kamalig, MSWDO Bolinao, ang Kalipi mula sa Ordaneta City kasama mga tourism personnel. Sa nasabing visit, representa ng mga tourism personnel ang Bolinao Tourism Situational habang pinalakay naman ng MSWD Bolinao ang kanilang mga best practice. Samantala, nakalagay sa Section 18 ng Bolinao Tourism Code ng lahat ng mga tourism-related establishments ay dapat mag-acquire ng business permit mula sa Office of Municipal Mayor. Ang lahat naman ng mga service providers, led ng tour guides at massage therapists ay dapat mag-inquire ng occupational permit. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal sila dahil ka-partner mo sa balita at Samantala, 7 special patent mula sa DNR. Opisyal nang ipinangalan sa bayan ng Binmalay. Ang detalye ng balitang yan sa pagbabalik ni Kaparlet Bor Brigera. Kaparlet! Matapos ang ilang taong paghintay, opisyal nang nakapangalan sa municipal government ng Binmalay ang 7 special patent mula sa Department of Environment and Natural Resources. Kabilang na rito ang Municipal Public Market, Municipal Park, Materials Recovery Facility, MRF, sa Barangay Tumbor at ang Barangay Hall sa poblasyon. Ito ang sinabi ni Mayor Pet Herrera. Ito po ay naipaglaban at naisaayos sa pagkipagtulungan ng mga competent at mga able ng mga municipal administrator na sina Atty. Franco Francisco at ng buong municipal officers office sa pangunguna ni George Baoson. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, kapartner Ilet Mor Brigera, kapartner mo sa balita at servisyo. Dagdag pang balita, mga natatanging parent leader at 4-piece parent group kinilala ng DSWD FO1. Alamin natin yan kay Kaparbian Berga Binya. Kaparbian! Yes, kapartner, kinilala ng DSWD FO1 ang mga natatanging parent leader at 4-piece parent group sa ikatlong taon ng search for natatanging parent leader at 4-piece parent group ng Region 1. Ito ay pagpapahalaga sa ambag sa pangkalahatang tagumpay ng implementasyon ng programa. Ito ay matapos ang 5 araw na pagbisita ng mga regional validator upang masususuriin ang mga natutunggali. Isinanghal ng regional winner sa search for natatanging 4-piece parent leader 2024, si Mildred Bravo mula sa Barangay Ayawan, Luna, La Union. Ang Forward McKinley Parent Group ng Dalimuyon, Ilocos Sur naman ang idineklarang regional winner sa search for natatanging 4-piece parent group 2024. Para sa Diyos sa Pilipinas, this is Jennifer Gabinya, kapartner mo sa balita at servisyo. Samantala, ika-29 na Community Relation Month ng PNP Pangasinan, nagsimula na ang detalye ng balitang yan sa pagbabalik ni Kapartner Big Town. Kapartner Big! Nagsimula na ang 29 na Police Community Relations Month. Ito ay may temang ligtas ka sa bagong Pilipinas na ipinagdiwang kasama si Atty. Philip Raymond Rivera, Provincial Officer ng Pangasinan Napolcom RO1. Siya ang naging guest of honor at speaker na ginanap sa Magilas Multipurpose Hall, Pangasinan Police Provincial Office, Camp Governor Antonio Sison, Libsong West, Lingayen, Pangasinan itong July 1. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, sahod ka partner mo sa balita at servisyo. At para sa uling detalye ng ating balitang regional, Municipality of Binmalay may handog na libreng operation tuli at seize removal. At yan ang aking balita. Naghandog ang lokal na pamahalaan ng Binmalay, Pangasinan sa pangunguna ni Mayor Pete Mirera ng libreng operation tuli at seize removal para sa residente na naturang bayan. Ang naturang libreng serbisyong medikal nitong Huwebes, June 27 ay dinagsa ng mga residente dahil sa malaking kabawasan sa kanilang gastusin. Well, alam na natin na nakikita na sa kahirapan ng tao ngayon. Kailangan natin na tulungan sila. Kasi hindi lang naman yun kung ano man yung intention. Hindi na yun. Ang pinag-uusapan dito kung ano ang mararapat na gawin mo
may abot mo sa kanila. Dahil unang-una, yung 3,000 sa tuli na yan, malaking bagay na yan. What if kung 3,000 may pangangailangan pang iba? At least, meron silang na libre na alam nila na ito makakatulong sa kanila. Ito yung operation tuli na personal na in-sponsor ni Mayor Nerena. So we targeted about 700 pero hindi namin matatapos, sir, kasi may nag-commit na other health worker pero walang dumating na kami lang sa staff ng LGU. Nagpapasalamat naman ang isang ina ng bata kay Mayor Pete dahil hindi anya nila kaya na magpatuloy sa pribadong ospital dahil aabot na sa 3,000 ang gastos kasama ng mga gamot. Maraming salamat po, Mayor Pete A. Merera III, at saka po kay Ma'am Ana D. Merera, at saka po sa lahat po ng staff po ng Operation Tuli ngayong araw na ito. Salamat po mga doctors. Hindi naman ito ang huling libreng serbisyo medikal ng LGU dahil magkakaroon pa muli ng libreng tuli at minor surgical cyst removal sa July 2 at 4, 2024 sa Binmal Evacuation Center. Para sa interesado, kinakailangan lamang na magdala ng Certificate of Residency at ID. Samantala, naipadala na ng Commission on Audit ang Notice of Finality Decision and COA Order of Execution or COE hinggil sa disallowance na una nitong ipinadala ukol sa managdang proyekto ni Vice Mayor Simplicio Rosario. Saad ng administrative aid ng Binmalay na si Leon Elorde Castro Jr., unang pinuntahan ng COA si Vice Mayor Rosario para ipaliwanag ang Notice of Finality. Doon sa pinadala ng COA kay Tresurera, sa accountant at kay Mayor na yung pinadala na is already execution of the result of the notice of finality na ang nangyari doon yung isa doon na worth 1 million and naging 200 dito. Hindi namin alam kung ano nangyari doon. You can explain dahil ko nakakaalam yan. Kaya lang nakasabit na sa kanyon doon sa hearing namin na alam nila na explain din ng ombudsman na ganun ang kanya. So, the burden of proof mamaya pag tuloy na hearing, kundi yung COA. Pinapabalik na rin ng COA ang pera na ilabas ng komisyon sa mga proyekto ng Vice Mayor at dating Mayor Rosario kung saan nangahulugan lamang na ito ay meron talagang overspending sa mga nasabing proyekto, particular na sa multipurpose building ng Binmalay School. Base rin sa liham ng COA, pinauhod muna ang mga sweldo ni na Vice Mayor Simplicio Rosario at ni Leo Fernandez, Municipal Engineer. Kumakailan lang ay nagkaroon na ng clarificatory hearing ang ombudsman sa mga kaso ni Vice Mayor Rosario na nakabase sa COA report kung saan dumalo rito ang respondents at ang mga complainant. Sa ngayon, hinihintay ng mga complainant ang resolusyon ng ombudsman hinggil sa mga kaso na ihabla nila kay Vice Mayor Rosario. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.